Hi guys, this is Jaward and welcome to MendzTV. While waiting for my fish to grow, ang gagawin natin ngayon ay unboxing at testing ng Caribbean Air Fryer. Bago natin buksan yung box, basahin muna natin yung mga features na nasa labas. So ito ay air fryer, 230 volts, 60 Hz, 1500 watts. Oil-free for frying and toasting. Frying faster, save time and energy. Vapor the steam automatically and make food crispy. Dishwasherable drawer-type frying pan. Hot air heating the food circularly. 30 minutes timer. It is rotary switch. Easy hand operation. Adjustable temperature 90 to 200 degrees centigrade with overheating protection at always keep clean and tidy. So ngayong na-unbox na natin yung ating unit, check naman natin kung ano yung mga parts. Dito sa ibabaw, ito yung kanyang temperature control, hanggang 200 degrees centigrade siya. At sa pinakaitaas naman niya, yung pinaka-recommended settings sa bawat pagkain. So sa harapan naman niya, nandito yung ating timer, kung makikita ninyo hanggang 30 minutes. Sa gilid naman ay yung power indicator. So ito yung drawer type sa baba na frying pan. Ang pagbukas niya ay tingnan lang ninyo kasi medyo mahigpit. Yan. Ang maganda dito guys ay metal coated siya, hindi siya plastic. So ang tingin ko dito mga 4 to 5 persons ang kayang i-serve sa pagluluto ninyo. Dito naman sa kabila ay yung kanyang grill. Yan. Inilalagay yan dito sa ibabaw ng ating frying pan. Yan. Ganyan yan guys. So yung outlet naman niya, yung sa plug, ay standard. Hindi nyo na kailangan bumili ng adapter. Kaya maganda talaga siya. Ngayon nakita na natin yung pinaka parts ng ating air fryer. I-testing naman natin at subukan natin magluto. So sana guys, nagustuhan niyo yung aming video. Sa mga nagtatanong kung saan namin nabili ito, nabili namin to online. Pwedeng sa Shopee, sa Lazada, or sa flagship na store na yung Caribbean.
Nabili namin to sa halagang 2,500 pesos plus sa shipping fee. So, meron na naman kayong i-add to cart sa nalalapit na online sale para sa mga gustong bumili ng air fryer. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming video, mag-subscribe na kayo. At sa mga dati naming subscriber ay salamat ng marami.